Welcome back sa akong channel, ang Bisaya Guitar Tutorial, vlog number 4. Sa atong video karon, tun-an nato ang kanta sa Eraserheads, ang Huling Il Bimbo. So, sugdan na nato guys. So, ipakita sa nako sa inyo ang intro. So, inato ang intro. Sa intro, magamit ang chords na G major. So, ang G, diri ka sa 5th string, 2nd fret, 6th string, 3rd fret, 2nd string, 3rd fret, and 1st string. Hindi kumintinyo mo. 1st string, 3rd fret. So, ano siya. Then, kani siya, G, diri ka sa 1, 2, 3 fret. Then, pagkatapos, 5th fret. So, G, slide lang nimo diri sa 5th fret. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5th. Then, pagkatapos, diri sa ika-8 fret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, diri sa ika-8 fret. Or G gyapon imong kamot. Then, balik ka dayon sa G. Then, inato ang chords niya sa intro. So, karon strumming pattern. So, ang strumming pattern niya, bali mag G, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Then, transfer ka sa ika-5th fret. G gap po na kamot. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Then, ika-8 na fret. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Then, balik sa G. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Then, balin sa 5th fret. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. G. Down. So, inato ko ng intro. So, sabayan ko ninyo guys. Intro. So, inato ang intro. Karon, dito na punta sa verse 1. So, ang verse 1, so magamit ta og G, A7, C, and G. Then, E minor, G, C, D. Ang G, kanya itong gamiton, 5th string, 2nd fret, 6th string, 3rd fret, and 1st string, 3rd fret. Then, A7, 2nd string, 2nd fret, 4th string, 2nd fret. Then, C, 2nd string, 1st fret, 4th string, 2nd fret, 5th string, 3rd fret, C. Then, balik sa G. Then, ang E minor, 4th and 5th string, 2nd fret. Then, G, C, and D. Ang D, 1st string, 2nd fret, 3rd string, 2nd fret, and 2nd string, 3rd fret, D. So, ang strumming pattern niya, so, G,
down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Then A7, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Then C, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Then balik G, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. So, ina to ang strumming pattern niya. Pero guys, kung malisdan mo sa strumming pattern niya, pwede nyo gamiton ang down, down, up, down, up, down, down. Inato lang. So, down, down, up, down, up, down, down. A7, down, down, up, down, up, down, down. C, down, down, up, down, up, down, down. Then G, down, down, up, down, up, down, down. Karon, kantahan na nato ang first verse. So, intro sa ta. Kamusi, aruluman, tayo'y tatapat. Pero pag abot ni mo diri sa pagkagaling sa eskwela ay di diretso na sa inyo. So pag abot ni mo dira ang gamiton na nato na chords kay E minor, then G, C, D. So ang strumming pattern same lang. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa inyo. At sa buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Bali, pag abot ni mo diri sa tinuturuan mo ako. So, ang strumming pattern niya, same lang, pero kadalawa lang nimo siya tugtugon. So, tinuturuan mo din ako. Magkahawak. Then, chorus na dayon. So, sa chorus niya, bali, same lang siya, chords, G, A7, C, and G. Pero, ang strumming pattern niya, same lang po. So, sabayan na lang ko ninyo guys. So, chorus, maghahawak ang ating kamay at walang malay na tinuruan mo ang puso ko na umiibig na tuwinay. Tinigas ang aking katawan. Then, pagkatapos sa chorus, verse 2. So, padayon lang nimo siya. Same lang siya chords dito sa verse 1. So, same lang po siya o strumming pattern. So, naninigas ang aking katawan. Umikot na
sa chorus, then strumming pattern, same lang sad. So, la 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 la, la la, sa verse 3 guys, ang chorus niya same lang gyapon sa tong verse 1 and verse 2. Then ang strumming pattern niya ibahon lang nato. So isa lang siya ka down. So pagkanta na siya, lipas ang maraming taon, di na tayo nagkita, balita ko may anak ka na, ngunit walang asawa. Pero pag abot ni mo diri sa tagahugas ka raw, ibalik na nato itong kuskus niya. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may kanita, at isang gabi asaligsaan sa isang mabibig na eskinita. Pero pag abot ni mo diri sa lahat ng pangarap, kato ng E minor. Lahat ng pangarap ko'y lalalap na sa panaginip na lang pala kita maisa saya. Chorus, dayon. Maghahawa ang ating kamay at walang malay na tinuruan mo ang puso ko ng ibig na tunay. Chorus yapon. Maghahawa at walang malay na tinuruan mo ang puso ko na inibig ng tunay. Then, ang iyahang outro, so ending na ta, so same lang siya chorus sa chorus. Then, ang strumming pattern, same lang po siya. So, la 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 la, la la, la la. So, pag ending na, ang strumming nimo same lang, pero anam-anam nimo siya hinay para antod ma-fade, antod mawala. So, mauna to siya tanan guys. So, ang tibuok kanta, magamit lang kag 5 lang ka chords. Then, strumming pattern, sayon lang kaayo. Thank you guys for watching. Bye!